So, ayan guys, tara guys, lagyan na natin ng stick guys. So, ayan, ito yung stick natin. Nagawa natin yung stick natin. Dito natin lagay yung stick natin. So, wait lang. Ito. Lagyan natin ng stick to para mas matibay talaga. Kasi kapag walang stick guys is, ano na, para safety tayo dito kapag nag-sound check tayo na may stick. So, ito na guys. Yan. Lagyan natin ng stick to. So, ayan. Lagyan natin ng stick to. So, magkabila guys. Lagyan natin ng stick magkabilaan. So, ayan. Yan lang natin. So, ayan. Goods na to guys. Goods na to. Wait lang. So, ayan guys. Kastipanan natin to para matibay talaga guys. Ayan. Ayan. So, ayan dito muna. So, ayan guys. Naskastipan na natin guys. So, ayan mamaya. Kastipan na rin natin dito. Grabe yan, no? Napakaangas guys. Napakaangas. So, mamaya sa sound check na natin to guys. So, kastipan muna natin dito. Kastipan natin do. So, ayan. Yung ano ba dito? So, ayan. Ayan. Yan. Straight guys, straight. So, ayun guys, tapos na natin mas-scotch tape, guys. So, ayan, sa sound check na natin to mamaya pa. Pero, kastipan muna natin ng color ano dito. Yellow na lang siguro or orange. Orange. Yan, kastipan muna natin to guys kasi kulang yung scotch tape natin eh. So, ito na lang, gamitan natin. Yan. Para matibay siya guys. Kapag wala kasing ganito, mahirapan tayo nito mamaya. Ayan. Ayan. Mas goods na to nga merong ganito. Ayan. Ayan. Hanggang dito lang. Hanggang dito lang. Ayan. Tapos, sanan. Saman, lagyan na rin natin dito guys. Dito. Para mas okay talaga guys. Logo lang talaga. So, tara. So, ayan guys. Dalawa na yung naskastipan natin. So, ito na yung last guys. So, wala na rin natira. Last na rin to. So, ayan. Grabe yan. Napakaangas. Wala na. Sabi ko sa inyo eh. So, ayan. Yung ano naman. Yung yellow naman siguro. So, yung violet. So, meron pa tayo dito violet na scotch tape. Wala na tayong, ano guys, duct tape. Ubus na yung duct tape natin. Grabe yan. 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 Dito naman ulit. Wala na. Hindi umabot. Dito lang guys. Ano natin dito. Ayan. Para abot dito sa kabila. Ay, hindi talaga umabot. Dito na lang. Ayan. Tapos dito. Pero merong dito din. Diba? So, ayan. Tara na guys, sound check na natin to. Hindi pa natin nalagyan ng ano. So, ayan guys, nalagyan na natin ng cricket guys, ng ano, ng igniter para ma-sound check na natin agad to. So, tara, ito na yung igniter guys. So, lalagyan na natin to guys. So, ayan. So, ayun guys, nalagyan na natin ng igniter guys. Ito yung igniter niya. O, ayan, nakikita nyo. So, ayan, umaandar rin siya guys.
Yan, pwede na. So, sound check na natin to. So, ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa YouTube channel natin, please subscribe ka na, idolo, para, malapit na tayo mag 100k subscriber dito. So, ayan, grabe yan. Ito na guys, oh, may stick na rin to, kompleto na lahat. O, yan, meron na. Sa sound check na lang kulang. So, meron tayong Flying Tiger dito, so meron. So, tara guys, sa sound check na natin to guys, punta tayo doon. Tara. So, ito na guys, sound check na natin tong boga natin na, guys, na boys and guys. So, kung nakikita nyo naman, grabe yan, sobrang angas na ito guys. So, ito na guys, sound check na natin to. So, ayan, tara, let's go. So, lalagyan natin ng first sound check natin to ha. So, ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, please subscribe ka na, idolo, para updated ka sa mga video. Tapos, ma-reach natin yung 100k subscriber ngayong, guys, ngayong December guys. So, ayan, yung mic natin, So, ayan, naka-mic tayo ha. So, tara guys, sound check na natin to para malaman natin kung malakas o hindi. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 33, 34. Yan, grabe naman na to. Yan. Sound check na natin to guys. So, ayan. Tara na. First sound check natin to guys. Tingnan natin kung malakas o hindi. So, ito na guys. 1, 2, 3, go! Grabe naman yan. Baras. First sound check guys. So, medyo mahina pa. So, yan. Second sound check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yan. Sira yung yung T-Sweet guys. Yung kanyang sprayer. So, ito na guys. So, daming Ito na guys. 1, 2, 3, go! Ay, layo. 1, 2, 3, go! Ay, wala guys. Sira yung T-Sweet. Wait lang, palitan natin yung sprayer guys. Palitan natin yung sprayer natin. Ito. Bakit ganun kasi? Sira kasi ito eh. So, ayan. Ito na guys. Ito na guys. 1, 2, 3. 1, 2 na. Ito na. 1, 2, 3. 5, 6, 7, 8, 9. Bakit tayo? So, ito na. Masira eh. Ayan. Ito na guys. Tingnan natin kung malakas o hindi. So, 1, 2, 3, go! Kagi! Wasag! Kagi! Wasag guys, sira pa yung cricket natin. Sira guys. Bebe. Grabe, sobrang lakas ng buwisin na boga. Wala na, sira na guys. Grabe naman yun. Sobrang lakas naman nun guys. Tunog. Grabe, sobrang lakas guys, sobrang lakas. Nasira agad yung buwisin natin na boga. Wasak ko. Wala na. Ano ang gagawin natin? Grabe yun. Wasak guys. Grabe, sobrang lakas talaga ng buwisin natin na boga guys. So, ayan, hanggang dito na lang yung video natin siguro guys. So, grabe, sobrang lakas ng buwisin natin na boga. So, ayan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, please subscribe ka na, idolo, para updated ka sa aking mga video. So, thank you sa panonood guys. Hanggang sa ayan, grabe guys, wasak, sira. Ulitin na lang natin guys, go, grabe yan. Sobrang lakas ng boga natin.